morning guys. For today, gawa tayo guys ng liver. Ayan. Yung ating atay. Meron ako dito guys ng kisbara, del, and meron tayong tomato paste and sili na maanghang, salt and black pepper, and meron tayong onion, siling pilpil baret, ano ba to sa atin? Makupa ba yun? Yan guys. Bahala na kayo dyan guys. Alam mo na, medyo nakakalimot na tayo. And then meron tayong tomato and garlic. Hindi naman sa nakakalimot guys. Kasi nakakasanayan ko ba yung tawag sa kanila ng ganito, pilpil baret. Ano to sa atin? Hindi ko talaga maisip guys. Pasensya na kayo guys. Basta samahan nyo ko guys. Gagawa tayo ng atay. Ayan. Guys, naglagay na ako guys ng olive oil sa ating pan. Ayan. Depende yan sa inyo kung ano gusto nyo gamitin. Pero ako madalas olive oil kasi yun ang gusto ng amo ko. Ayan. Start na tayo. Yung ating onion. Ayan. Then, syempre, sunod natin yung ating garlic rice. Halo. Then, sunod ko guys yung ating tomato. Ayan. Ayan guys, habang nagkikisa ako guys, kumuha ko ng isang pan. Ayan. Dito ko naman ilalagay yung ating liver. Ayan. Bukod ko sa guys yung niluluto na isa. Ayan guys. Naglagay pala ako guys ng konting buharat. Ayan. Natin. Then yung ating black pepper and salt. Then mag-add ako ng konti lang guys, tomato paste. Ayan. Tutuin lang natin siya. Din yung sili natin. Yung atsal ba yan. Ayan. Add ako guys ng kulay pula na atsal. Ayan. Medyo maganda siyang tignan. Then, add na natin guys yung ating siling maanghang. Siyempre, lagay na natin yung kanilang favorite. Ayan, yung kisbara. Ayan.
natin ang carrots. Guys, yung ating liver. Dinagdagan ko siya guys ng ano, nag-add ako ng konting black pepper and salt. Ayan. Tutuin ko lang siya guys ng bahagya. Ayan. Yung pinakamahinang apoy yan guys, kasi alam nyo naman hindi pwede po masyadong matagal siya kasi umaano siya yung lumitigas. Ano to guys, yung liver ng tupa. Ayan. Siya guys, pag ganyan na siya guys, ayan, ayan, malambot siya, o diba, ayan, at saka ko na siya i-mix dun sa ginawa ko spicy kanina. Ayan, ayan guys, ang ano ko niyan guys, pinatuyo ko lang ng kunti yung kanyang ano ba, yung kanyang water. Alam niyo na makunat siya, bakit? May dugo-dugo pa siya guys. Iba yung kanyang ano. Then ayan yung ating ginisa kanina. Ayan. At saka ko siya guys imimix dito. Ganyan lang siya guys. Simple lang siyang gawin. Madali lang. Ayan. Mix lang natin siya para tumuot yung kanyang lasa. Mahinang-mahina lang guys ang apoy nito guys. Ayan na yung ating apo at narin. Ayan na guys, luto na yung ating. Ganyan lang siya guys. Yung naaano siya ba? Ayan, ano po. Ulit ng sili. Ayan. At yung ating favorite ng amo ko. Ayan guys. Thanks for watching. Sana guys nagustuhan yung aking video for today. Ayan. Salamat sa inyo guys. Thanks for watching.